Mariing pinaalalahanan naman po ng Aguilar Police Station po ang publiko na patuloy na sa kanilang patuloy na pinapatupad ang pansamantalang pagsasara ng Maples River sa barangay Pugoncili, Aguilar, Pangasinan. Ayon sa pulisya, hindi pa rin napapawalang bisa ang kautusan na ibinaba ng lokal na pamahalaan noon pang 2024 na nagtatakda ng pansamantalang pagsasara ng naturang pasyalan sa publiko dahilan ng patuloy na pagpapatupad dito hanggang sa kasalukuyan. Iginiit po ng mga kinaukulan ang pagsunod ng kautusan upang hindi masayang ang oras at maiwasan ang paglabag sa batas. Matatandaan na unang ipinatupad ang kautusan matapos ang ilang insidente ng pagkalunod at iba pang panganib sa kaligtasan ng mga nagpupumilit na dumarayo sa kabila ng abiso ng pagsasara ng nasabing po pasyalan. Kaugnay nito, patuloy ang apela ng mga otoridad sa kooperasyon ng publiko habang umiiral pa ang pansamantalang pagsasara ng Maples River. IFM News. IFM News. IFM News.